Good morning! Pagbukas ko ng TV, napanood ko itong balita. Nakakalungkot. Kaya guys, mag-iingat po kayo sa paggamit ng inyong mga cellphone. Lalong-lalo na kapag nagmaniho kayo. Huwag niyo pong hayaan na ang inyong mga cellphone nakadikit sa inyong mga balat. Delikado pala ito guys. Kapag yung cellphone natin nadikit sa ating balat at mapasukan ng pawis dahil sa panahon ngayon super init. Maaari pala itong sumabog kapag mapasukan ng pawis. Kaya kapag kayo ay nagmaneho, hanggat maaari, ilagay niyo po ang inyong mga cellphone sa bag or pouch. Huwag niyo pong hayaan na nakadikit sa inyong balat dahil delikado pala ito. Tingnan niyo po itong cellphone na to kung ano nangyari. Ayan sumabog. Ito ay nangyayari sa isang rider sa Del Monte, Bulacan. Pagbukas ko talaga ng TV, ito ang bumungad na balita. Nakakalungkot. Na-aksidente po yung rider dahil sa cellphone na to, yung cellphone niya sumabog. Siguro napasukan daw ito ng pawis dahil sa panahon ngayon super init. Delikado ang cellphone kapag napasukan ng pawis, sumabog. Kaya mag-iingat po kayo. Nakakalungkot ang nangyayari sa isang rider sa Del Monte, Bulacan. Nasa critical na condition siya ngayon. Dahil nito, na-aksidente siya. Yung cellphone niya sumabog. Tingnan niyo yung itsura ng kanyang cellphone. Sira. Sumabog. Pasukan daw ito ng pawis. Kaya sumabog. Dahil sa panahon ngayon, super init. Kaya kapag nagmaneho kayo, mag-iingat po kayo. Dahil sa panahon ngayon, super init, huwag niyo pong hayaan ang inyong mga cellphone nakadikit sa inyong balat. Ilagay niyo po yung cellphone niyo sa safe bag or pouch na hindi nakadikit sa inyong balat. Huwag niyo pong ilagay sa inyong bulsa. Delikado po ito. Dahil ang panahon ngayon super init. Maaari po ito magkaroon ng overheat kapag ma-expose sa init o mapasukan ng pawis o maalat-alat na tubig. Delikado. So sana guys, meron tayong matutunan na maging maingat tayo, lalo na kapag kayo ay nagmaneho. Kapag nagmamaneho kayo ng sasakyan, super init, huwag niyo pong ilagay yung cellphone niyo yun sa malapit ng windshield ng inyong sasakyan dahil maaari din itong sumabog dahil sa sobrang init. At kapag nagmaneho naman kayo ng bike o motorcycle, huwag niyo pong ilagay yung cellphone sa inyong bulsa or sa yung nakadikit sa inyong balat. Huwag niyo pong hayaang ganun. Delikado po ito guys. Maging maingat po tayo sa ating mga ginagawa. Ingatan po natin ang ating sarili. Iyan ang po ang number 1. Kaya di naman natin maiwasan dahil ang cellphone is very important no? Kung kukontak tayo sa ating pamilya, kaya di talaga natin maiwasan na hindi tayo magdala ng cellphone. Pero huwag niyo pong hayaan na nakadikit sa inyong balat. Ilagay po ang cellphone sa bag or pouch, or meron naman siguro yung bag na belt, yung parang small pouch na bag na parang ilalagay lang siya dito, belt bag. Doon niyo po ilagay ang inyong cellphone. Huwag niyo pong hayaang nakalagay na nakadikit sa inyong balat dahil delikado po ito. Napaka-delikado. Ingatan po natin ang ating sarili dahil ang buhay, isa lang po ang ating buhay. Kaya dapat iingatan natin. Dapat i-enjoy muna natin ang ating buhay para maging masaya. Naghahanap buhay tayo, so maging maingat naman tayo sa ating mga galaw. Huwag niyong hayaan ang iyong cellphone na sumabog. Nakakatakot.
napaka-delikado, napaka-risky. Dahil sa panahon ngayon, super init. At yung cellphone naman natin is sobrang init, di ba? Dahil sa battery. Kapag ito ay na-expose sa init, delikado. Kaya guys, sana meron tayong natutunan at sana maging okay yung rider na taga Del Monte, Bulacan. Isama nyo sa inyong mga prayer na sana maging okay siya. Nasa critical na condition siya ngayon. So, I hope guys maging aware kayo sa nangyayari. Thank you for watching. This is Risa Vlog Story. Bye. God bless.